Istorya ta? Istorya ta? Ha? Ikaw istorya ka? What's up mga paa? Yo guys, mayong adlaw yung tanan. First reaction video din ni among buhaton karon. So, nami gipili nga new video released by Benn TK. And among buhatan og reaction video. So, we find it very nindot. So, actually this is very good exercise also nga mo watch og mga lain nga video from other YouTube creators. Example from Benn TK. Kisa lain ba? Si Sam Golder. Kana sila nga mga creators sa YouTube kay mga nindot ang ilahang mga effects, mga transitions gigamit o kanang ilahang mga style. So we're not this reaction video, our opinion is not coming from an expert because we're not an expert in this field. We're just starting doing contents in YouTube also. So let's start. Okay. We often choose places in this world to visit for different reasons, whether it be to feel the warmer weather on tropical islands or to experience the diverse cultures and landscapes that differ from home. But sometimes those places, they can choose us too. Oh, Philippines siya ba? Kani ba? Sino kong giguryo ba? Pwede yun ba? Sarapit na? Kung makakita ka ni kay unsa may mga first reaction na nangakuan. Tara. Yung sa mga green katong yahang actually Benn TK kani nga part sa yang video diri sa yang intro nga murag gi vacuum siya, gi-warp siya adung sa globe kay kuan siya kanang nasa tutorial nga gi-release few last week. So behind the scene. oh, na behind the scene ani. So nice ad siya. Detail yung sound effects yan. Ben? Natatayo na to. Sound effects na to. Kani nga part may murag dapit sa Palawan siguro ni. Dagkong mo yun. Ako ito karon na. Nada ang cellphone. Dressing mo. Kasagaran sa iyang mga style bro kay murag masking. Dagang may masking. Oh, dugang kay masking tanan. Wow, nice gimbal work there. Nindot ay ang gimbal nga Speed ramping nga tawag kanang slow mo ya. Kalitugan. pero usar na kag nagimbal. Nagana. Smooth kayo. Smooth kita na doon, no? Masking na di ako masking. Nga gimas ng padayon. Kaya ako, dapat kayo yung masking na gamit ko. Masking na po doon. Dala na yung masking eh. Kasagaran sa iyang mga style no, kay murag magpurog no. Murag Siargao ni dapit or Palawan. Palawan. Kawasan Falls. Kawasan Falls. Wow, kato. Gunsa to. Ha? Kato. Okay, di yan. Balik ka no. Balik ka na to. Kana. Pagtagak. Wow. Slow mo dyan siguro to. Ambot lang. Kana gino? Ambot so ba? Kasagaran sa iyang kana. Murag wala pa rin magsugod to iyang infinite zoom ba? Kana Palawan. Palawan. Masking tanda no? Masking. Good.
Kana, kawasan. Masking na to. Ah! Hindi ako masking na plano rin. Ano ba kana yung style nga patuyo ko ng kuan. Basta Astro tato. pili nga tato. Parang mask eh. Kana. Kaya infinite zoom nga door niya ba? Oh, Siargao. Wow. Masking nila. Tundog yung yung masking mo. Kasagaran siya matransition na kay masking. Siargao. Sa Nipex mo. Kani nga ni bro. Ganun saan niya pagbuhat ka ng inigbutang niya sa tubig kay mo. Ang yang sound effect lang, tukar ba? Pero may ano ba? Nagkuha na. Sa Nipex mo nagyan po to. Tubig, underwater ba yan? Mapold na ba? Mapold sa Premiere. Muffle sa Premiere. Manang mapold effect. Naroon mo na. Kuhan. Wala underwater nga effect. Sa bayan. Buhol. Underwater na man. Kana ba? Oh? Perfect. Oh. Ano ba? Perfect na yun. Nakabantay ka niya, mura siya si Sam Calder. Ang naong niya ba? Pero Sam Calder, itom lang. Ito mo buhok. Whale shark o slug. Hindi naman na tao mag-edit na eh. Kana, Palawan underground river. Ang nagpaglag camera. Siargao kaya po no? Dagan ka siya shot, nag-buhat sa Siargao. Kato, kawasan no? Kana ba? Kana nga style ba? Kani kaysa Sikihor ni bra or kawasan? Kana ba? Infinite zoom niya nga door. Masking mo niya po to. Zoom niya. Zoom na po. Siargao. Bohol. Lupa kung di ka mga eh. Masking. Kana. Di mo kurog. Hindi ka nga, di mo kurog yung gimbal. Oh. Ano ba kanina? Balik ko na to ha. No. Pina-Avenger. In-game. Ay, talaga. Okay guys, so mo ni among first reaction video from Benn TK's latest video release in YouTube. So among makita diri sa yung transition nga gamit kay puro mostly masking. Ang sa bra. Katong yang tato mo ko unsa mo to nga ako ano. Terrific siguro. Perfect. Masking iyapon ba? So guys, kung wala pa mo kakita sa ihang full video sa YouTube, I'll link the description down below. So check Benn TK's another video also from another countries, and don't forget to subscribe on his channel. And kung wala pa sa mo ka-subscribe aning channel, please support me by clicking the subscribe button below. So guys, until the next video, hope na makahimo miglain ng reaction video from another YouTube creator. So guys,